Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal naming kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Batid natin at kilalang kilala natin ang ating pag-uusapan ngayon, mga tao at kabilang sa mga dakilang na buhay na tao sa mundong ito. Yun ay sina Propeta Moises, Propeta Jesus at Propeta Muhammad. Marami pang ibang mga propeta. Subalit, ang tatlong propetang ito na ating kilala, sino ba ang Diyos na pinapasamba nila? Sino ba ang Diyos na binibigyan nila ng pansin? Sino ba ang Diyos na kanilang kinakausap? At sino ba ang Diyos na kanilang pinagdadalanginan? So ating bigyan ng pansin mga mahal naming kababayan, dahil kami ay mga Muslim, magbabanggit kami ng mga patunay sa banal na Quran, at dahil kayo ay mga Kristiyano, magbanggit na rin kami ng mga patunay sa Biblia kung ano ang inutos ni Propeta Moises at ni Jesus. No? So ngayon, sa pagkakataong ito, batid namin at batid ninyo na si Propeta Moises ay nagkakaroon ng inutos sa kanya na sinasabing taura o mga commandments, mga utos na nakabilang doon ay nating naririnig sa may simbahan at nakababasa natin sa harapan ng simbahan na una, ibigin mo ang Diyos ng higit sa iyo, pangalawa, huwag kang sasamba sa Diyos Diyosan. So nangangahulugan, isa lang ang pinapasamba ni Propeta Moises. 'di ba? Kung ating bibigyan ng pansin, nakalagay din mismo sa Biblia ng mga hindi Muslim sa Deuteronomy 6:5, "Pakinggan mo o Israel, ang Panginoong Diyos ay isang Panginoon." at iyong mahali ng iyong Panginoon ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong lakas. So nangangahulugan na si Propeta Moises, ang pinapasamba niya ay nag-iisang Panginoon lamang. So dumako naman tayo kay Propeta Jesus. Si Propeta Jesus ba ay nabuhay sa mundong ito upang ipasamba ang kanyang sarili? So sa banal na Quran, nakasalaysay doon, sinabi ni Propeta Jesus, Wa inna Allah rabbi wa rabbukum pa'abuduhu hadas siratum mustaqim. Katotohanan si Allah ang aking Panginoon at Panginoon niyo rin, kaya't sambahin siya, ito ang tuwid na daan. So mababasa natin yan sa banal na Quran, pero sa Biblia, dahil kayo ay mga Kristiyano, magbabasa rin tayo ng verse sa Biblia na kung saan bagong tipan sa Ebanghelyo ni Propeta Jesus, na kung saan mababasa natin doon sa Marcos 12, versikulo 9, 29, sabi, Pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon, at iyong mahalin ng iyong Panginoong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong isip at ng buong lakas. So kung ating mabibigyan ng pansin ito, mga kababayan, si Jesus ay nag-utos na sa sambahin ng Allah. Si Jesus ay nagutos sa sambahin ng nag-iisang Diyos ng buong puso, ng buong lakas at buong kaluluwa. Ni minsan hindi niya inutos na sambahin ng kanyang sarili o pasambahin o pasamba sa mga tao ang kanyang sarili. No? Pangatlo, si Propeta Muhammad. Ano ang inutos ni Propeta Muhammad? Mababasa natin sa banal na Quran, nakalagay doon, Qul huwa Allahu ahad. Sabi ng Allah kay Propeta Muhammad, O Muhammad, sabihin mo ang Allah ay nag-iisa. Allahu samad, siya ang sandigan ng lahat. Lam yalid walam yulad. Hindi siya nagkaroon ng anak at hindi siya ipinanganak at walam lahu ahad at sa kanya ay walang makakahalin tulad. So nangangahulugan mga kababayan na ang minsahe ni Propeta Moises, Propeta Jesus at Propeta Muhammad at marami mang mga propeta, ilan lamang ang ating nabanggit ay ang pagsamba sa nag-iisang Diyos at pag-iwas sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Kung ating, uh, ating aalalahanin ang sinabi na sa banal na Quran, No, sabi ni Jesus, Innahu man yusrik billahi faqad harrama Allahu ang magtambal sa Allah, sumamba sa iba maliban sa Allah, ipagbabawal sa kanya ang paraiso. Kaya mga kababayan, napakalinaw, napakalinaw at napaka sinasabi sa Arabic wadeh, malinaw na malinaw ang minsahe ng mga propeta na sambahin ang nag-iisang Diyos, ang Allah, siyang tagapaglikha ng lahat, siyang nagbibigay ng buhay sa lahat, siya ang nangangalaga sa lahat at walang dapat sambahin maliban sa Kanya. Yan ang minsahe ng mga propeta. Subalit, karamihan sa atin ay hindi naniniwala at karamihan sa atin ay hindi nakikinig at sinasalungat pa nila itong mga minsaheng ito. So, ang hiling namin sa inyo ay pag-isipan ninyong mabuti ang inyong pananampalataya. Nandito kami palagi sa inyo nagbibigay ng mga kaalaman, hindi pala turig sa inyo ang inyong mga paniniwala. Alam namin may kanya-kanya kayong paniniwala. Nirerespeto po namin ito pero ibinabahagi lang namin sa inyo kung anong katotohanan na baka sakali na matunghayan niyo ito at maintindihan niyo ito at bumalik kayo sa tunay na pananampalataya ang pagsamba sa ating tagapaglikha kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So hanggang dito na lamang mga mahal naming kababayan. Nakuha natin sana ang ating mensahe for today. Insha Allah, hanggang sa muli. Jazakumullahu khairan. Hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at magandang araw po sa mga hindi Muslim.